Halina kayo, katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell on para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Sa ating napakalamunan, loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-umento na at mag-panonjay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at may respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan dyan. Tabay dyan. Hi sa lahat. Nandito na si Rising Flag. Nandiyan ang hagdan if you want to join me in discussing the issues. Okay. So let's first play the Philippine National Anthem. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Okay. I don't know what's wrong with my gadget again. Okay, so
I don't know what happening. Okay. Ay, nandyan ang hagdan, hindi ko lang ma- Can you hear me? Can you hear me? Okay. So, nandito na si Rising Flag, si Daniel Berry Sports. Hopefully some others will be able to attend my illness. The time now in Lodi, California is 6:19 in the evening. Sa inyo dyan, siguro sa Pilipinas ay 10:20, 10:19 or 10:20. Okay. So I hope you can hear me. Press 1 if you can hear me, because I don't know why my face is not showing. Okay. Paki-text lang paki-pindot lang kung bakit. Okay. I'm sorry. I'm trying to fix the issues. Can you? I won't be able to proceed unless you can hear me. So I'm going to check first. Hello, everyone. Will you please type 1 if you can hear me? Otherwise, uh,
GNL opinions. So, mga munting paalala lang muna. Shoutout by Rising Flag. Rising Flag, if you want to join me, nandyan na ang hagdan. Okay? Ay, na-Irish yung mga iprint ko. Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Positibo ang Department of Labor and Employment na malaki ang naitulong ng mga reforma at programang pang-ekonomiya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para mapaunlad ang employment rate sa bansa. Sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority, umakyat sa 96.3% ang employment rate ng Pilipinas nitong Setyembre na mas mataas sa 95.5% noong nakaraang taon. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ang pang-angat na ito ay nangangahulugan ng karagdagang 2.2 milyong bagong manggagawa na nagkaroon ng trabaho ngayong taon. Patunay na patuloy ang pagsulong ng ekonomiya. Ayon kay Laguesma, patuloy na isinusulong ng pamahalaan katuwang ng pribadong sektor ang paglikha ng dekalidad na trabaho upang masiguro ang pag-unlad ng kabuhayan ng bawat Pilipino. Kasabay nito, tinututukan din ng pamahalaan ang pagpapalawak ng kasanayan ng mga manggagawa sa larangan ng digital technology sa tulong ng pribadong kumpanya at mga institusyong pang-edukasyon. Dagdag pa rito, itinutulak din ang pagpasa ng mga batas gaya ng Konektadong Pinoy Bill, Lifelong Learning Bill at Enterprise Productivity Act na makatutulong sa epektibong pagtugon sa pangailangan ng mga manggagawa para sa mas mataas na kakayahan sa kanilang larangan. Bilang bahagi ng mas malawak na plano, itinatag ng pamahalaan ng Trabaho para sa Bayan o TPB, isang 10-year roadmap plan upang mapataas ang employment rate, hikayatin ang mga mamumuhunan at mapabuti pa ang pamamahala sa sektor ng paggawa. Samantala, pinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na magpatupad ng high alert bilang paghahanda sa bagyong Marse. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng agarang paghatid ng impormasyon at tunay na kaganapan sa mga komunidad. Aniya, sisimulan na ang pagkasa ng isang maayos sa sistema ng komunikasyon upang mabilis na maihatid ang mga abiso sa mga mamamayan. Iniutos din ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pag-monitor ng level ng tubig sa mga ilog at dam at ang paghahanda ng mga rescue unit ng bawat ahensya sa lahat ng antas ng pamahalaan para mas mapaagap ang rescue at relief operations. Ipinag-utos din ng punong ehekutibo ang agarang pagposesyon ng relief goods sa ligtas na mga warehouse upang mas mabilis na ma-deliver ang mga ito sa maapektuhang lugar. Bilang karagdagang hakbang, inutusan din ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, katuwang ang mga pribadong kumpanya na kabahagi ng Build Better More infrastructure programs na magsagawa ng clearing operations bilang paghahanda sa epekto ng bagyong Marse. Inaasahang lalabas ngayong linggo ang executive order na magtatakda ng mga panuntunan para sa ipatutupad na ban ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa.
Kaugnay ito ng utos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ipatigil na ang operasyon ng lahat ng pogo sa bansa bago matapos ang taon. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, kasama sa laman ng executive order ang mga polisiya sa pagpapasara ng pogo, pati na rin ang mga ahensya ng gobyerno na magpapatupad ng naturang kautusan. Sinabi pa ni PAUCC Undersecretary Gilbert Cruz na pagkatapos ng deadline ay otomatikong huhulihin ang mga operator na may iwan o hindi kaya'y maaari itong ipasara ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian na magkaroon ng koordinasyon sa pagitan ng mga ahensyang sangkot sa pagpapasara ng mga pogo. Aniya, dapat na magkaisa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapigilan ang kriminalidad na dulot ng pogo sa bansa. Dagdag pa niya, dapat maiwasan na makahanap ang mga pogo ng butas sa kampanya ng gobyerno para maipagpatuloy ang kanilang operasyon. Bago ito ay pinuna ng PAUCC ang raid ng PNP Anti-Cybercrime Group sa isang pogo sa Century Peak Tower sa Ermita, Manila noong Oktubre 29, kung saan may mga banyakang suspect na pinalaya. Ayon sa PAUCC, hindi sila kinonsulta ng PNP para sa ginawang operasyon. Tinatayang nasa 111 illegal na pogo hub sa iba't ibang bahagi ng bansa ang hindi pa rin naisasara. Pinag-iingat ng Cybercrime Investigation Coordinating Center ang publiko sa kumakalat na scam na target ang mga e-wallet tulad ng GCash at Maya. Ayon kay CICC Director Alexander Ramos, may bagong modus kung saan makatatanggap ang biktima ng text na nagbabantang isasara ang account kung hindi mag-update ng detalye sa e-wallet. Pero kapag pinindot ang link sa text, maaari nang pasukin at angkinin ng scammer ang account. Nagsimula umanong kumalat ang mga scam text noong long weekend kasabay ng undas. Ayon pa kay Ramos, matapos ang sunod-sunod na raid sa Pogo Scam Center ay tila nagpapalit na ng modus ang mga operators nito. Paniwala pa ng CICC, gumagamit ang mga scammer ng International Mobile Subscriber Identity Catcher na may kakayahang mangharang ng komunikasyon at gumawa ng mga peking mobile number. Naikipag-ugnayan naman ang GCash at Maya sa Department of Information and Communications Technology at National Telecommunications Commission para solusyonan ang pagkalat ng mga peking text. Huwag maalarma kung makatanggap ng kahina-hinalang text at lalong huwag i-click ang link na kasama nito. Tiniyak ng Department of Agriculture ang agarang tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng sunod-sunod na pananalasa ng mga bagyo sa Pilipinas. Kabilang narito ang pamamahagi ng insurance benefits sa mga magsasakang lubos na naapektuhan ng severe tropical storm Christine sa Bicol region. Narito ang ulat ni Heidi Lacambra. Matapos ang hagupit ng magkakasunod na sama ng panahon sa sektor ng agrikultura sa iba't ibang rehiyon sa bansa, puspusan ang ginagawang hakbang ng Department of Agriculture para makabangon ang mga apektadong magsasaka at mangingisda alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kasunod ito ng pagbulusok ng produksyon sa sektor ng agrikultura nitong ikatlong quarter ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa datos ng PSA, bumaba ng 3.7% ang production sa agrikultura at pangisdaan na nagkakahalaga ng halos 400 bilyong piso. Ayon sa DA, bagamat malaki ang epekto ng pinagsama-samang pinsala ng El Niño phenomenon, masamang panahon at African swine fever sa sektor ng agrikultura, may mga aksyon ang gobyerno para matulungan ang mga magsasaka. Yeah, despite the decline of fishery output, nakahanali naman yung ating, again, yung makabangon uli yung ating mga magsasaka at unang-una palakasin pa rin yung production despite these losses na makaahon. At pangalawa, of course, mabalansehin natin yan ng mga availability ng importation natin, which is happening now. Kabilang narito ang higit 20 milyong pisong halaga ng insurance mula sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para sa mahigit 2,000 magsasakang Bicolano na naapektuhan ng matinding pagbaha dulot ng bagyong Christine. Mayroon ding higit 500 milyong pisong pondo para sa pamamahagi ng mga binhi at pataba
pati na rin ang 1 bilyong pondo para sa rehabilitasyon at pagbangon ng mga rehiyong lubos na naapektuhan ng kalamidad. Samantala, umabot na sa higit 3.7 million metric tons ang inangkat na bigas ng Pilipinas na inaasahang makatutulong para naman mapanatili ang sapat na supply ng bigas. Ayon naman kay DA Undersecretary Deogracias Victor Savellano, patuloy silang nakikipagtulungan sa National Food Authority para mapabilis at mapatatag ang pagbili ng lokal na palay sa Region 5 at Calabarzon sa kabila ng mga epekto ng bagyo. Nonetheless, we remain dedicated to supporting our farmers through the initiatives like mechanization upgrades, fertilizer subsidies, the Rice Competitive Enhancement Fund, and fair purchases prices, all aimed in bolstering the farmer resilience. The challenges we face are significant, but the opportunities to transform our rice industry are even greater. Una nang ipinag-utos ng Pangulo ang pagpapalawig ng Rice for All at P29 program o ang pagbebenta ng mas murang bigas sa iba't ibang bahagi ng bansa para kapwa matulungan ang mga mamimili at lokal na magsasaka. Sa susunod na taon, target ng pamahalaan na palawigin ang naturang programa sa 300 kadiwa ng Pangulo Centers mula sa kasalukuyang higit 20. Para sa PNA Headlines, ako si Heidi Lacambra. At yan ang Okay. Nandito na po si Rising Flag. Okay. Kaya lang di siya maakyat. Okay. Hello lang siya. Then we have Daniel Berry Sports po. Punta. Nandyan ang StreamYard kung gusto nyo makisawsaw sa diskusyon. And then, nagka-problema ko sa system ko kanina nga, hindi ako makapag-umpisa. Salamat na lang at nasabihan ako ng moderator na it's okay. Good day, sabi ni GNL Opinions. Okay? It is our policy to publish the sentiments of those who are not with me, who think I am saying nonsense. Pero karapatan nila na ganyan ang tingin nila sa akin at sa aking blog. Okay, I'll show you. Ito galing po kay Capbon Amazing Stories. 9 hours ago. Yung opinion at analysis po ay kabobohan sa mamamayang Pilipino. Sabi niya, bobo po yung aking opinion at analysis. Nanonood pa rin siya. Salamat sa magalang pagkomento. I'll give you an example of my kabobohan. Okay? Yesterday, I was doing an analysis of the Trump-Harris elections. In-analyze ko po, and before any news outlet called it, based on my analysis and opinion, I called the election on who was going to win. I said, Donald J. Trump is going to win because my analysis says so. Wala pa pong nagdedeklara yan. I even committed to erasing my channel. Hindi na ako magbablog pag hindi po naging totoo ang aking prediction. Based on my analysis and opinion po. Kabom amazing stories. So, yan ba ang sasabihin mong bobo? Natural, you are entitled to your opinion.
gusto mo bang akong i-discourage to give an intelligent, logical opinion because my views are hurting your idolized politician? That is your right. Salamat lang sa iyo at ikaw ay magalang. Okay? Sasabihin mong bobo ko, it's okay. At salamat at nanonood ka sa isang bobong katulad ko. Okay. Another. Yan po. Galing po yan sa replay section. Okay. Isa na naman ang bumabati ko sa akin. Magaling na pambati ko. Okay, I appreciate it. Tatay, tumigil ka na po. Pinapatigilan niya ako sa pagbabraw. Sabay, lalangawan ka lang po dyan. Bibig sabihin, walang nanonood, walang subscribers. Okay lang sa akin, Leonardo Tolentino. Kung isa man lang ang manonood sa akin, I will be satisfied. Because at least one is listening to my analysis and opinion, which is often correct. When it comes to analysis po, despite my speech impediment, hindi niyo po ako I am proud of myself. You compare me with the analysis, with my analysis, and those that you view as a better blogger po, who is always correct in his analysis. Kaya lang, lalangawin po ako kasi ang karamihan ng nanonood, ang gusto po ay yung murahan, bardagulan, at puro intriga at fake news. Dito po walang fake news. Dito sa aking channel, matatalino ang diskusyon. Lalangawin man, ay okay lang po. Okay. Binibigyan po natin sila ng boses, maski kontra po sila sa akin. Okay. Ito po si Charles Evangelista 4586, 13 hours ago. Sabi niya, sarap pa rin ako kahit ano ang mangyari. Okay, we respect your opinion. But the question I would like to submit to you is, mahal mo ba ang ating bayan? Mas mahal mo ang mga Duterte, lalong-lalo na GBP Sara. Kahit ano pa ang mangyari. Ibig mong sabihin po ba, Mr. Charles Evangelista, pwede na kung ubusin ni Sara Duterte ang pera ng bayan dahil sa paglulustay at incompetence, ay payag ka maski maubos ang pera? Kasi ang sabi mo, kahit ano ang mangyari. Ganun mo ba kamahal ang mga Duterte? Na maski ano mangyari, sila pa rin ang kapanigan mo? Yan, nagtatanong lang po ako, Mr. Charles Evangelista. Pera mo na. Di bali mawaldas ang pera ng bayan? Kung mga inosente ay namamatay? Basta Duterte, June ka pa rin? Ang tanong ko sa iyo, Mr. Charles Evangelista, salamat sa magalang mong pagbibigay ng opinyon. Mahal mo ba ang bayan? Okay. Dinifensa ko ni general opinions. Okay. Obviously, your ability to make analysis is the opposite of kabubuhan. Ibig sabihin, tama yung analysis ko. You possess a higher level of intelligence
that allows you to make spot-on analysis. Sabi ni GNL, who I consider the best commentator in all SOCMED, spot-on daw ang aking analysis. And sabi niya, the problem lies in some inability. The problem lies in some inability of some, and some. Okay. Toblerone, bobo daw ako. Napakabobo daw ako. Hindi daw ako marunong mag-analyze. Sabi niya. Sabi nila, naniniwala ba kayo na hindi ako marunong mag-analyze? Kagabi nga, inanalyze ko yung election. Wala pang nagko-call. Sabi ko, buburahin ko ang channel ko kung mali ang analysis. Trump wins big. Okay. Hindi pa tapos yung counting. Sinabi ko na. Bobo ba ako? Yung manonood, di ba? Panurin niyo ulit yung last LS where I dared to say I will erase my channel if my analysis and prediction will not come true. Kasi inaral ko eh. I pointed out that the majority of the uncalled states were in favor big kay Donald Trump. Ganun ba ang hindi marunong mag-analyze? Ganun ba ang bobong mag-analyze? Or are they trying, these guys, just trying to intimidate me, to silence me? Hindi po mangyayari yan. Kung gusto niyo makiat kayo dito, magalang kayo makipagdebate sa akin. You think you are more intelligent than I am. Incidentally, I made a very big error sa Facebook. Doon sa profile ko, nakalagay, I am teaching now in LaSalle. That is not true. How could I teach in LaSalle when I am in the States? Ang error ko po, I did not use the word former. Dinagdagan ng Facebook. Hindi ako techie. So I apologize to my 5,000 followers sa Facebook. I am not presently teaching in LaSalle. I could not do that because I am in the States. But what I meant to say, I used to teach in the LaSalle University at Taft under Isidro Magbayo. Kasabay ko sila Dean Luna of FEU and Delia de los Reyes. Yun ang mga kasamaan ko sa De La Salle. But I am sorry, I beg I'm going to apologize. That is the wrong profile. Kasi hindi naman ako techie. Hindi ko alam na pag hindi mo dinagdag yung former, ang Facebook will assume na you're currently you're currently teaching in De La Salle. Okay. I apologize. So it's a public apology. My mistake po. Okay. But I did teach in LaSalle. I was a CPA review director in FEU. Kaya hindi nyo masasabing bobo ko. I was the chairman of the NCBA accounting department. I was also a reviewer in NCBA. I was a CPA reviewer in the University of Pangasinan, my alma mater. Okay. But I am no longer connected with the LaSalle University. This is, I'm sorry po, for my typographical error, okay? Some viewers have the capability to understand and appreciate the things you are saying. Maybe because of your speech impediment.
Okay, aminado naman ako na mayroon akong speech impediment. But I believe it is more a deficiency of comprehension on their part. Kayo ba nanonood? Hindi niyo ko naiintindihan? Okay. Okay. Binabati ni Toblerone si Rushing Flag 2.0. Sabi ni Toblerone, binabati ni GNL si Toblerone, thank you daw. So, okay. Si Gemini, nandito na kayo. So, pinutol ng, ano naman, hindi kasi ako teki. Pinutol na naman ng StreamYard at YouTube ang aking ipinost. Okay? Kasi nakaka-problema ko na I got to get out of the StreamYard. Okay? So, ang unang i-discuss ko ay tungkol kay Amy Marcos. Okay? Sabi niya. Nababasa niyo ba Dan? Nababasa niyo ba? Please. Okay. Hindi palalakin ko. Okay. Okay. Ang sabi dito, si Amy Marcos po, ay sabi, tinanong kung intact pa ang pagkakaibigan nila ni BP Sara. Matino ba ang pag-iisip ni BP Sara, ni Amy Marcos? Ito na nga, gusto nang ipathukay ni BP Sara ang kanyang ang bangkay ng kanyang ama at gustong gilitin ang ulo ng kanyang kapatid. Still po, siya po ay kaibigan pa rin niya si BP Sara. Anong klase kang anak? Anong klase kang kapatid? Okay. Okay. So, dito po sa balita, friendship with BP Sara is still intact. Yeah. Tinanong siya, yes, sabi ni Manang Amy Marcos. Istorya by Hannah Torregosa in November 5. Sabi dito, Senator Amy Marcos on Wednesday, November 6, confirmed that she remained a friend of Vice President Sara Duterte even after the latter's controversial statements against their family, especially her father and the late President Ferdinand Marcos. Diyan ba? Mas matimbang ang mga Duterte kay Amy Marcos kaysa sa pamilya na, kaysa sa kanyang ama, kaysa sa kanyang kapatid, sa buong pamilya Marcos. Kasi insulto po yan ang pagsabi ng Vice Presidente na ipapahukay niya ang kanyang bangkay. Hukay niya na ang bangkay ni Apo Lakay at itatapon sa West Philippine Sea. Gawa po yan ng isang matanong tao. Okay. Ang sabi niya, oo naman, of course. Kaibigan ko pa rin siya, sabi niya. Marcos told reporters during an interview in San Jose del Monte, Bulacan, when asked about the status of her friendship with Vice President. Okay. Oo naman, kaibigan po siya. Despite ininsulto yung kapatid niya, ang tatay niya, kaibigan pa rin niya si BP Sara. Kaya, uto siya ng mga Duterte kahit na anong gawin niya sa pamilya Marcos, kahit na anong gawin
ng Duterte, sa pamilya Marcos, nandyan nang tawagan si BBM na tamad, walang pagmamahal sa ating bansa, na siya ay bangag. Pera yun. Kasi mahal na mahal ni Sen. Amy ang mga Duterte at ayaw niyang makipag-away sa kanila. Yun ang kaniyang rason. Tama po ba yun? Tama po ba yun? Okay. Tinanong siya, pwede na sigurong ito dito, pwede nang okay, pwede nang isunod yung dito hindi na naputol. Okay, ito na. Okay. As if she held any grudge with the Vice President, President Ferdinand Marcos Jr.'s sisters merely shrugged it off. Ano yan? Binaliwala lang niya. Kaya, ano tawag? Sinabalikat lang niya. Binawalang walang bahala. Anong klaseng anak at kapatid yan? Hindi naman. Pinagsasabihan lang daw siya. Nga na rin naman ako sa kanya, ay dito pumalpak ang ating Sen. Amy. Katulad daw niya, si VP Sara. Manang-mana daw siya kay VP Sara. Di ba si VP Sara ay kailangan na yata, sabi nga ni Sandro Marcos, nagsa-therapy yata si VP Sara. Kaya ang komento ko po dito, kailangan din ba ni Sen. Amy na magpa-psychiatrist tulad ni VP Sara? Bakit? Kasi sinabi niya, gayang-gaya siya kay VP Sara. Manang-mana siya kay VP Sara. O yan, mara rin naman ako sa kanya. Yan ba ay sasabihin ng isang matinong anak, matinong pag-iisip ng isang anak at kapatid at kapamilya mo? Tanong lang ni tatay, kung ikaw po ay mayroong kapamilyang mahal na mahal mo at sinabing itatapon niya yung bangkay ng mahal mo sa dagat o sa ilog pa lang, kukonsidera mo pa na kaibigan po pa yun? Lalong-lalo na gustong putulan ang ulo ang iyong mahal na kapatid. O baka naman hindi mo mahal ang iyong kapatid. Kaya mo ginagawa yan. Mas mahal mo ang mga Duterte? Yan ang matanong ng kagaya ko na matatanda na very, very conservative. It's always, ang sabi nga ni Presidente Marcos, there's no room in this government for someone who only are looking out for themselves, for their personal interest. Dahil sa gusto mong iboto ka ng mga DDS, kinalimutan mo na ang iyong duty as a loving daughter of a great man and loving sister of the great president. That is the question I would like to ask Sen. Amy. Okay. Kabobohan ba ulit ang aking analysis? Okay. So, susunod na. Ito mabigat. Ito yung iniidolo ni Sen. Amy. Okay. Iniidolo niya yan. Okay.
Wala pang nagko-comment. Inaprubahan pala ni BP Sara ang pagtakas ng kanyang Chief of Staff. Bakit? Katakataka, mga kaibigan, na tumakas papuntang Amerika si Chief of Staff Lopez. Sa kasagsagan ng investigasyon tungkol sa confidential funds ng kanyang boss na si DP Sara. Okay. Walang fake news po dito. Ang sabi ko, lawmakers question the timing of OBP Chief of Staff's departure. Reporting by ABS-CBN. Okay. Lawmakers questioned Wednesday the timing of the overseas trip of Vice President Sara Duterte's Chief of Staff. Okay. Attorney Zuleika Lopez flew out of the country on the eve of resumption of Tuesday. Bago pa mag-hearing ulit ang Kamara, lumikas na siya papuntang United States. The House panel investigation into the OBP's alleged misuse of confidential funds. Okay. Nakakalungkot na tila may effort na pigilan ng ang mga opisyal ng OPP sa pagharap sa aming investigasyon. Nalulungkot ang mga kongresista na tinipigilan yata ang pagharap ng mga opisyalis ng OBP sa Kamara. Okay. Okay. Inaalam po namin kung totoo nga bang si BP Duterte mismo ang pumirma sa travel authority ng kanyang Chief of Staff na lumipad papuntang US bago ang ating hearing. Ito po ang kasagutan, mga mahal kong kongresista. Okay. House Committee on Good Government, Public and Accountability Chairperson Representative Joel Chua said in a statement. Ang sabi niya, mayroong bad faith. Talaga may bad faith. Bakit ka lilikas? Alam mo, mayroong hearing. Kung ikaw po ay magaling na mag-analyze po, hindi mo matatanungin bakit tumakas yung OBP Chief of Staff. Alam niya, kinabukasan, mayroong hearing. Anong dahilan kung bakit hindi niya may postpone ang kanyang pagtakas para pagbiyahe papuntang United States? Tanong lang. Mag-analyze niyo yan. Ang sa aking opinion po, kasi gusto niyang umuiwas sa mga tanong ng mga kongresista. They were invited several times. Inimbitahan na siya ng ilang beses. Umalis siya ng bansa the night before the scheduled hearing. Alam mo, yung hearing po ay published a week before. And they are given notice, they are given time to set their schedules. Okay. Ang nangyari tuloy, this guy or this girl set her schedule, and the schedule is that she is going to leave for the United States the day prior to the investigation. Hindi ba kaduda-duda? Okay. Kung wala kang tinatago, bakit ka umiiwas? A good question po yan. Representative Bongalon. Kung wala kang itinatago, bakit ka umiiwas? Di ba?
A public office is a public trust. Okay. In a statement, ito na po ang sagot sa tanong, Vice Presidente ba ang pumirma ng travel papers ni Chief of Staff Lopez? Okay. In a statement, the Office of the Vice President said Lopez appropriately submitted documents required of traveling government officials which were approved by the Vice President. Approve po, malinaw po yan. Ang nag-approve po ay si Vice Presidente. Wala namang, siyempre, yung mga travel papers mo yun, legitimate po. But that's not the problem here. The problem here is that there was a scheduled hearing. Why did you schedule your travel on the day before the hearing? Okay? Yeah. Analyzing yung mga DDS, it stressed that their travel was personal and related to employment and the employment with the OBP and for a period of 2 weeks. 2 weeks, tapos na po yung hearing muna. Baka hindi na siya bumalik dito. Pagluhut na naman yan ng Office of the Vice President. Adding that, sabay tayo sa balita, adding that speculations about the purpose of Lopez travel are unfounded and unnecessary. Okay. Unfounded? Hindi po unfounded yan. Kata-kata kasi, kung bakit siya lumipad patungong United States on the day before the hearing. Okay. But the congressman said it cannot be helped to be suspicious of the move. Natural, ako nagsususpecha. Okay? The timing was very suspicious, di ba? Ang timing po niyan ay very suspicious. Kabobohan ba ang analisa na suspicious ang timing? Yung mga nagsasabi, okay. It is your duty to respond to an official invitation by your co-equal branch, especially if it discusses a very important matter which is the utilization of public funds. Kailangan mong humarap sa co-equal branch mo because there are 3 co-equal branches of our government. 1, the executive, headed by the president, the judiciary, headed by the Supreme Court and the Supreme Court Justice, the legislative, which is headed by the Senate President and the Speaker of the House and the Congress, and OBP is under the executive. So dapat you should respect each other, di ba? So tama yung pag-question ng mga kongresista sa OBP. Okay? Mali ba ang analysis ko? Kabobohan ba ang analysis ko? Okay. Siguro justifiable naman if you imply bad faith. Hindi rin naman masama na magsuspecha na umalis siya gabi bago nangyari yung hearing na pang-apat na imbitasyon sa kanila. 4 times na pala silang na imbita. Ayaw dumalo.
Ay kailangan dito ay show cause order at saka i-contempt na sila. Binabastos na ang isang third part of our government. Okay? With their absence, a lot of questions will be left answered. Sino ang magbibenepisyo sa na umalis siya? Tanong ko, no, ang pag-alis pa ni Chief of Staff Lopez ay magbibenepisyo sa congressman? Hindi po. Ito ay against the congressman. Sino magbibenepisyo? Mag-analyze ka din mga DDS. Ang opinion ko po, ay ang magbibenepisyo sa pagtakas ng Chief of Staff ay si BP Sara. Mali po ba ang analysis ko? Bobo po ba ang analysis ko? Bakit si BP Sara ang magbibenepisyo? Kasi hindi na mauungkat ang mga bagay-bagay na maaring maisiwalat ng Chief of Staff. Gaya ng pagsisiwalat ng Chief Accountant na nakatanggap siya ng envelope na sinasabi ng ang ating Vice Presidente na hindi po nangyari. Hindi po siya namimigay ng envelope. Ipinatunayan ko yan kahapon, no? sa aking LS. Okay? She denied it. Ang sabing pa nga niya kay Gloria Mercado, she is a disgruntled former employee. Okay. Dinagdagan pa. They also criticized Duterte after 3 incumbent and former officials, Department of Education, told the committee they received envelopes containing cash. Okay. 3 incumbent and former official. Sino yung former official po? Si Gloria Mercado. Dito nagkamali ang news. Ang dalawa po ang former official ng education, si Secretary, si Yusek POA at saka si Yusek Mercado. The other 2 are sila Chief Accountant Catalan at saka si Uzias. Okay. So 4 po ang nagtestigo na namimigay po ng pera ang ating Vice Presidente. In fact po, sinabi ni Attorney Poa na si Vice mismo ang nagabot po ng pera pero wala sa envelope daw sa kanya. Okay. Pero ang tanong natin dito mga DDS na question sa aking analysis, saan po nanggaling yung pera? Bakit it is may coincidence sa pagbibigay ng confidential funds at nang wala na po yung confidential funds, tumigil na po ang pagbibigay ng pera. 9 months po. Mali ba ang aking analysis? Bobo po ba ang aking analysis? Yan ang tanong ko. Kayong mga nanonood, use your logical thinking naman. Okay? And when the BP was still the head of the agency, Department Ed, the Deputy Chief Accountant admits receiving envelopes during Sara Duterte's term. O yan. Mga DDS, mali ba ang aking analysis? Bobo po ba ang aking analysis? Okay.
mayroon pala sa pinakamataas na posisyon ng kakawaran nila. Sino ang tinutukoy niya? Pinakamataas sa posisyon. Sino ang pinakamataas sa DepEd? GBP Sara. Okay, hindi lang nila pinangalanan. Hindi rin sinusunod at binabaliwala ang sariling pulisiya na no-gift policy. Gumawa si BP Sara ng isang pulisiya, mga kapatid, na wala pong, hindi pwedeng tumanggap ng gift o magbigay ng gift. Siya mismo ang nag-violate ng pulisiya niya. Does it mean that she is exempt from the rules and regulation of our department? Like what her father did. She was exempt from observing the due process when it comes to the drug suspects because he thinks he is above the law. Okay. Mali na naman po ba ang aking analysis? Okay. Hindi po ako bobo. Kung yung you accuse me of being bobo, that is quite unfair. Makipagtalo kayo sa akin dito ng maigi. Magalang-galang. Ilang milyon every month. Kung bibilangin natin ang confidential funds, baka makita natin kung saan napupunta. Okay. Now, there's a pattern. Hindi lahat ng empleyado ng DepEd ay binibigyan ng allowance. Totoo po yan. Only those na pipirma ng voucher, na pipirma ng pagbili ng mga bagay-bagay, ng mga kagamitan, ang binibigyan po ng allowance. Bakit? Kung matalino ka mag-analyze, ay malalaman that is a subtle bribery. Hindi po ako ang nagsabi niyan. Sabi ni Congressman Abante. This is a subtle bribery. Ano yung bribery sa Tagalog? Suhud. So, mababansagan si BP Sara na BP Suhud Sara. Masamang po. Kaya, kay Leonardo po, ganyan ba ang gusto mong mangyari sa ating bansa? Na tutuhulan ng ating Vice Presidente ang kanyang mga taguhan para ipikita mata sa anumang anomalyang balak niyang gawin? Ano man ang mangyari, suportado mo pa rin sila? Okay? Kung kayo po na no matter what happens, you are still supporting BP Sara, despite the evidences being presented in the hearing of the Congress, that is up to you. Pero sa aking pananaw, you do not love your country enough. You are blinded by your idolization of the Duterte. Sayang ang katalinuhan. Yung nakatanggap ng ganting allowance na sinabi niya ay selected siya, doon sa dadaanan ng pera at accountable officers na pipirma. That's what I said, di ba? Yan ang analysis ko. Yan din. Ang sinasabi ng mga kongresista, mali ba ang analysis ko ulit? Bobo ba ulit? Bobo ba ang aking opinion? Okay. Eh, mas matatalino kayo siguro kaysa sa akin. Mas ang katalinoan nyo ay hindi yan. Okay lang yan. That's what you are trying to say. Officers that have been something to do with releasing and utilization of these public funds. It was done directly. Jong observed, okay? But he and Isidre said that the impeachment complaint against Duterte
at this point would be premature. I disagree with Congressman Jong Sidre. We should think of impeachment na because there is a smoking gun and then there's smoke. Okay. Ay, kung hindi po maproproceed, kundi nyo umpisan, kailan nyo umpisan ang impeachment? Kasi meron na po dyan. The only way that I say that it is premature kung sisipot siya sa Kamara at may defensa niya ang paggamit ng confidential fund. But still, the process should be put into motion. Kasi it's a long process. Dapat you are ready to serve it if it is found that BP Sara cannot justify her use and expenditure of the confidential fund. Okay. Kaya I disagree with Sidre and Jong. That is my personal opinion. Okay. Personal analysis. Okay. Previously, BP Sara denied po ang na paggamit na ng confidential fund na may misuse po. BP denied that it is ang mga kongresista sinabi po na hindi po ang objective ng hearing is for the impeachment. Okay? Okay. So, yan na po ang isang balita. Okay. Nanalo po si President Trump. Bakit sumaya po ang stock market? Alam nyo, ang stock market ay sila po ang forecaster of the economy. Okay. Dumating na po si Daniel. Okay, thank you po, Daniel. Bakit sumaya po? Masaya ang stock market sa pagkapanalo ni ex-President Trump. Nung ilang araw bago yung resulta ng eleksyon ng US, kasi tight po ang race, medyo bumaba ang stock market. Kaya yung iba kasi sinasabing mananalo si Kamala Harris. Okay. So, bakit sila naging masaya? Record po ang resulta ng stock market today. It was over 1,500 yata. The stock market today, stock soared to record highs as Trump wins is stunning White House return. So, ang ibig sabihin nito, ang analysis po nito at ang opinion po, kung dahil sa pagkapanalo ni former President Trump ay nangangalugan, hindi po sila satisfied na magkakaroon ng improvement sa economy, babagsak po ang stock market. Pero the reverse is true. Naging record high po ang closing of the stock market and the indices. Stock market soared to record highs as Trump's wins in stunning fashion sa White House return niya. So, ang ibig sabihin, they are optimistic that because Donald Trump won, that the economy and the the strength of the US will return sa mga Amerikano. Okay. Maganda yan. Okay.
Babasahin ko lang. Stocks soared to a record highs Wednesday as former President Donald J. Trump was re-elected to the White House. Masaya po sila. Kasi lalong kikita ang mga businesses. Kasi gaganda daw ang ekonomiya. Okay. Republicans also took control of the Senate while control of the House of Representatives was still undecided. Pero I think the House will retain their majority. The Republicans will retain their majority. Okay. The Dow Jones Industrial Average rose 3.5. Malaki yan. Or 1,508 points to close at a record 43,729 or 730 at post its best day. Pinakamagandang day since 2022. While the stock S&P gained 500 gained 2.53%, ending at 5,929. And the tech-heavy Nasdaq 2.95 to finish at a session at a record-breaking 18,983.46. So, in short, masayang-masaya ang mga businessmen. Kasi po, si Donald Trump was or is a businessman. He knows how to create jobs. He knows how to make a profit. At remember, Donald J. Trump is anti-China. May kalaban nga yan ng China eh. He will impose another round of tariff. Hello, nandyan na po si Mami Monique Barkman. Salamat po, Mami Monique. Okay. I'm back from my cruise. Okay. Sa balita na naman kay Pbbm. So, ipresent ko ang isang video tungkol kay Pbbm. Okay? Iniwan ng pinsalan. Malaking pasakit pa rin ang bagamat ilang araw na lumipas, alam ko pong malaking pasakit pa rin ang iniwan ng pinsalan ng bagyo sa inyong mga tahanan at pamayanan. Totoo ay kapon lang yata, no? Kapon lang yata. It shows that the president is very much affected by the fate suffered by those who were nasalanta ng baha. So he went back to Albay to comfort them. Okay? Kaya po naparito ako upang makapagbigay ng tulong para sa inyong muling pagbangon. Okay. Nakikita mo ang kausayan ng presidente. Gusto niya bumangon ang mga nasalanta ng bagyo. Okay? At pagtahak ng panibagong simula. Hi, Susie B. As I predicted yesterday, President Trump will win. I am straight report. That was straight reporting po. Hindi tayo magpapatinag sa mga trahedyang ito. Hindi tayo magpapatinag sa mga trahedyang ito. Kailangan maging matatag tayo. Bagkus, palalawigin pa natin ang ating paghahanda at bibilisan ang ating pagkilos upang mapigilan ang pag-ulit ng ganitong epekto ng mga kalamidad.
sama-sama natin Thank you, Susie B. Appreciate it. Okay. itatag ang isang mas handa, masagana at progresibong bagong Pilipinas. Tapos wala pa nga isang buwan na naman na nanibagong nagtanim kami, yung taniman ko po ng palay ay nasa malapit po sa kalsada, may culvert pa. Tapos, siyempre lahat yung buhos doon, halos natabunan po lahat. Kaya sobra po akong nagpapasalamat na isa po ako sa napili dito ngayon. Salamat po talaga dahil panibagong tanim na naman, panibagong gawa na naman dun sa palayan. Lalo po kagaya sa akin na may anak akong PWD. Sobrang salamat po talaga na isa ako sa napili nito na nagkaroon ng benepisyo galing sa ating Pangulong BBM. Kamuti ko po talaga kung natabunan. Sa dami po ng tubig. Ang taas po. Yan na. Marami, sobra po ang dami ng tubig. The water was so, the downpour was so huge that the flood control projects of the President of the Philippines were overwhelmed. Okay. Ng tubig. Tapos at hangaanin na po yun na natabunan yung ibang katakin ko naman po mga na-wash out. Wala na. Yung palay, tumba. Sa akin po, malaking bagay na rin po yun kaysa lalo na po ngayon, wala na po yung inaasan kong maani dun sa pananim ko, malaking tulong po itong makukuha naming assistant tungkol po dito po sa programa ninyo. Patanim namin, nagsipag-bagsakan, tapos pumunta kami ng sakahan, nakita ko is wala na. Siyempre naman, bilang magsasaka kami, siyempre naman masakit sa loob namin dahil lahat dinaanan ng tubig. Dagdag po na dahil yung pag-uukit naman ng lupain, di ba? Bilang magtatanim naman kami, dagdag naman yun sa. Pasasalamat ko sa Pangulo natin na ganito, isa ako sa magsasaka na ako'y napili niya. Kaya laking pasasalamat ko dahil nabigyan ako ng konting tulong para hindi naman ako masyadong gaanong problema. Yung pananim namin na diskrosyo ng bagyo, natumba, saging, kamote, tapos kamatis, dagdag puhunan, tapos magparal ng mga bata. Yun lang po, malaking bagay sa amin yon. Okay. Isa pa. Okay. Less than 2 minutes. Of our assistance that we are giving. Dahil nung una kaming napunta rito, ay pinag-usapan natin was the relief goods, yung rescue, lahat. Ngayon na medyo nalampasan na natin yung phase na yon, andito naman tayo para bibigyan ng tulong yung mga nasiraan ng hanapbuhay. Lalo na yung ating mga magsasaka at yung ating mga mangingisda. Dahil alam naman natin, pagdaan ng bagyo, pagdaan ng ganitong klaseng baha, ay ang daming nasisirang tanim, ang daming nasisirang mga fish pen. Nakita nga namin ito nung unang bisita namin dito. Kaya sabi ko, hindi lamang yung binibigay ng Department of Agriculture, ngunit idadagdag pa natin, naghanap pa kami ng pondo, galing na sa Office of the President para matulungan, mabigyan ng tigsa 10,000 ang ating mga magsasaka at ang ating mga fishermen. Kaya naulit ang pagbalik ko rito at sana naman pagbalik ko uli rito ay hindi na bagyo ang pinag-uusapan natin at mapapag-usapan na lang natin yung Christine
naging maayos ang pagdala ng tulong para sa ating mga kababayan. At maraming salamat. Magandang umaga sa inyo. Thank you. Sorry, I'm taking my medicine. Mga kapatid, napansin niyo ba na pagod si Presidente Marcos? But still, he is doing his job. Trabaho pa rin siya. Kita mo pati halata na pagod na siya. Pero hindi niya iniintindi ang pagod dahil gusto niya matulungan ang kapwa nating Pilipino. Ganyan po ang dapat na isang leader, hindi yung leader na ayaw sumipot sa kamera para sagutin ang mga katanungan ng mga kongresista tungkol sa paggamit niya ng pondo ng confidential fund. Nakikita mo na wala ng pondo na yata ang DSW tungkol sa pondo to sa mga sakuna. So, nanggaling na mismo sa pondo ng Office of the President. Okay? Sa Office of the President. Narinig nyo na ang ibang tulong ay galing na mismo sa pondo ng Presidente. Okay? Okay. Ito na ang pinaka-importanting topic. Okay. So, Marcos congratulates Trump, hopes for unshakable alliances force for good in the region. So, natatandaan nyo nung assassination, gumanap husay siyang maging diplomatic approach. Nung na-assassinate po, mayroong assassination attempt kay Donald Trump. Isa sa pinakaunang taong nagbigay ng pagkabahala at nagbigay ng mensahe sa kay Donald Trump ay si Presidente Bongbong Marcos. Imatandaan po yan si Donald Trump, I think. At he will recognize the fact that Pbbm was one of the first leader who showed his concern sa kanyang kaligtasan. Okay? So that is a backdrop. Philippine President Ferdinand Marcos Jr. on Wednesday, November 6, congratulated the projected U.S. presidential race winner, Donald Trump. Marcos Malacanang said in a statement. Okay. President Trump has won and the American people triumph. Nagtagumpay daw ang Amerika. Sabi ni Presidente Marcos, hindi ako ang nagtagumpay daw ay ang mga Amerikano. And I congratulate them for their victory in an exercise which showed the world the strength of the American values. Kasi may mga values dito daw sa States. Ang nanalo daw is the strength of the American values. Nagtagumpay daw, sabi ni Presidente Bongbong Marcos, ang mga Amerikano. American people triumph. Okay? Hindi po galing sa akin yan. Galing kay President Bongbong Marcos. Okay? We look forward to working with President Trump on a wide range of issues that would yield mutual benefits to the two nations with deep ties. So sabi niya, in-anticipate niya, makikipag-ugnayan siya kay President Trump kasi mayroon silang malalim na relasyon. Two nations with deep ties. Okay.
shared beliefs, common vision, and a long history of working together. Okay. Dinagdag pa niya, parehas ang belief nila, parehas ang vision, and a long history of working together. Okay. Okay. Yun ang congratulatory message ng ating presidente. Tandaan natin na si President-elect Trump is anti-China. Why do I call him anti-China? Sila po ay inimpose niya yung tariff. Kasi gusto niyang bumalik ang workers sa kanyang bansa. Hindi rin masama yun. America first kasi yata ang kanyang prinsipyo. Tayo rin dapat Filipino first. Gayahin natin si okay. Ilang porsyento ang lamang? 4% po. Base 4% po, sabi dito. Okay. Si Trump is the only president, is the second president po to win after losing re-election. Ang isang taong nagawa yan ay si Grover Cleveland. Okay. Okay, mayroon pong sabi ni basahin natin ang mga comments ha. What's in store for the Philippines under another Trump presidency? Yan tanong. Okay. Hello, Tatay. Love you from Susie B. I love you too, Susie B. Ilang porsyento ang lamang? Mga 4%. Okay? Tatay, whoever doesn't believe your analysis and opinions, problem nila yun. Just keep going. Okay. Very tama po. Thank you. Thank you po, Mami Monique. I am proud of my analysis and opinions. Kasi parating tumatama. You can ask Ruel. Di ba? Dilawan yan si Ruel. Okay. Hindi magtatagal yan kung hindi bobo ako. Very narrow margin. Almost half. Sabi. Okay. Okay. So, mamaya ko na babasahin yung mga kasi importante ang pagkapanalo ni Donald Trump. Anong mangyayari sa relasyon ng Pilipinas at US at China? Kasama po dyan ang China. Malalaman natin ang what is in store sa pananaw ng US Ambassador, ng Philippine Ambassador at saka ng mga eksperto. Okay. Ako po hindi nag-iimbento ng aking sinasabi. What's in store with the US under new Trump administration by GMA Integrated News? What's in store, inulit na, for the Philippines under another Trump presidency? Okay. Ano ang sinasabi para masagot yung katanungan niya? Alamin natin ang sinasabi ng US Ambassador sa Pinas, ang Ambassador natin sa US, at ang mga eksperto. Alamin natin. Ito ang sinabi ng US Ambassador po. US Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, is confident that the ties between the two countries would remain strong. Sabi ng ambassador ay mapapanitiling
malakas ang relasyon ng US at Pilipinas, sabi niya. Mismong ambassador yan, hindi po sa akin nanggagaling. In my 39 years, sabi ni Mary, yung ambassador, in my 39 years in the State Department, I have witnessed transitions from Republican to Democrat to Republican and back and forth. And I am extremely confident that the U.S.-Philippine relationship will remain steadfast and steadfast friends and ironclad allies as well as partners in the prosperity no matter who wins the elections in the United States. Okay, sabi po niyan. Maski sino daw manalo, matatag pa rin ang ating relasyon. Di ba ang ironclad ay nagmula kay Trump? Kasi kini-question dati yan ni Presidente Duterte na ang US daw po ay hindi po reliable, hindi maaasahan. Kaya sumagot si Trump, si President Trump na inassure niya na ironclad po ang commitment of the US to the Philippines. Hindi po galing yan kay President Biden. Galing po yan kay President Trump. Dahil bakit? Kini-question noon ni Presidente Duterte ang na hindi daw maaasahan ang United States. Okay? Sabi dito, experts, ang mga expert daw ay share the same sentiments. Ang mga eksperto is agreeing with the U.S. ambassador regarding their bilateral relationship between the U.S. and the Philippines. So nag-agree sila doon sa sinabi ng U.S. ambassador. Okay, ito po. Okay. It was actually during the Trump administration when the U.S. actually went with the mutual defense treaty with the South China Sea in a much more sort of forceful fashion, said foreign policy analyst Prasant Parameswaran. So, kay President Trump daw nang galing yung ironclad na yan. Hindi po galing kay President Biden. Gumaya lang si President Biden saka word na ironclad. Okay. So, nakakatuwa na siya pala ang kumata ng salitang ironclad. With this sort of commitment to China and the South China Sea, you see a lot of continuity. Alam naman na babaliin niya ang kanyang sinabi. Sinabi na noong first term niya na ironclad po ang suporta ng US sa Philippines when it comes to China and South China Sea. So dapat ang taong bayan ng Pilipinas ay hindi po dapat mag-alala sa palagay ko, sa aking opinion, na magbabago ang patakaran ng US tungkol sa Pilipinas, tungkol sa West Philippine Sea. Mas titindi pa yata kasi ang aking obserbasyon, ang aking nakita ay si President-elect Trump ay anti-China po. Okay. Sa kanila nanggaling yung term na ironclad, yun po. Nung nagdadap tayo, nung dahil kay Presidente Duterte, pinagdudahan natin ang Estados Unidos. Diba? Kasi may batikos na nanggagaling kay dating Presidente Duterte na hindi maasahan ang Amerika. Okay, maraming Pilipino ang nagdududa, naniwala sa popular na si
Pangulong Duterte na nagsabi na hindi maaasahan ang Amerika. Kaya kumiling siya sa China. Ng China na gusto ay sumakop ng ilang sa ating mga teritoryo. Ulitin ko, sa kanya nanggaling yung term na iron clad. Nung nagda-doubt pa tayo, di ba kasi may mga batikos na nanggagaling kay dating Pangulong Duterte na hindi maasahan ang Amerika? Di ba totoo yan? Minura-mura pa nga niya si former President Obama. Eh, siyempre, makasina siya. Okay. So, basahin na muna natin agad. Ibig kong sabihin, okay, ang isang winning president to become a majority leader dapat ay makakuha at least 65%. Hindi po, mali ka dyan. Only 51%. Majority na yan eh. That is the rule. Sorry, Ruel, I disagree with you. Ang ibig kong sabihin, almost hati sila. Okay? Hindi po. Majority pa rin siya kasi 50 plus 1. Wag natin twist ng konti yung meaning. Ang ibig mo siguro sabihin, super majority. Pero majority pa rin yan. Basta nakakuha ng 50 plus 1, that is a majority. Kaibigan Ruel. Ibig kong sabihin, almost hati sila. Okay. Malaki na ang lamang na yan dito sa United States. Kasi usually, ang halalan dito ay decided by 1 or 2 points. Okay. Mahigpit kasi ang labanan dito. Almost equal ang Republicans at Democrats. Okay. Si Trump nung ay nagsabi kung ang ilang bansa ay hindi naglalaan ng malaking budget sa kanilang depensa, magdadalawang isip daw ang US na mamuhunan na malaki sa kanilang mga bansa. Totoo yan. Kasi sa Europa, they are taking advantage daw sa US. Ipinoprotekta ng US ang Europe, NATO, pero ang gumagasa lang ay ang US. Pero ibang klase dito sa China. Dito po, kailangan ng US na protektahan ang West Philippine Sea. Kasi 3 trillion po ang nagdadaan dyan na kalakalan. Kung lahat po yan is going to be under the influence of China, ay magsasuffer po ang US economy. Because China will be able to dictate the economic policies sa US. So, hindi po pababayaan yan ni Donald J. Trump. Yan po ang analysis. Kasi 3 trilyon na economic goods are passing through the West Philippine Sea or South China Sea. So that's why whoever wins the US presidency, in this case, it is the former president who won. He will not let China take over the West Philippine Sea. Granted po yan. That's why like-minded nations also are not willing to submit to China's bullying tactics so that the Chinese will be able to control China. Sila po ay sumusugod para tulungan tayo. That is also, I predict, that will also be the policy of Donald J. Trump, in my opinion, analysis. So,
on one hand, this is a welcome development. Ang masama lang, magiging stricto lang ang polisiya tungkol sa immigration. So yung mga taong balak mag-TNT sa US, ay mahihirapan sila. Yung gusto mag-immigrate sa US, ay mahihirapan po. Pero maganda po yan. There is not going to be a brain drain. Yung mga matatalinong tao will be retained dito sa Pilipinas. Di ba? Okay. Mapipilitan silang dito magtrabaho. They might be able to immigrate at a later time, pero kasi stricto na si Trump sa immigration po, mas matutulungan nila ang ating gobyerno. Okay. Nandito na si Marisa. Thank you po, Marisa. Sa US, okay lang. Yung laban sa 46, kasi major candidate yung naglalaban, unlike sa Pilipinas, halos anin naglalaban, kaya minority president. That is true. You're correct there. Kaya nga dito sa Pilipinas, I would rather have a two-party system. Okay. A two-party system. And, which is better. Kung maraming partido, ay magulo. Tama si Ruel. Okay. Nanggaling sa gobyernong Trump na ironclad ang pagsasamahan natin, said geopolitical analyst Dindo Manhit. Okay. So nanggaling po yung ironclad sa panahon po ni President Trump. Ibig sabihin, matibay ang pagtingin ng US sa Pilipinas nung kapanahunan niya as President of the United States. So hindi po tayo dapat mag-alala ng masyado. Okay. Yan ang aking opinion. Okay. As far as the West Philippine Sea, baka magbigay pa nga ng tulong yan sa atin sa pagtatanggol natin sa West Philippine Sea. The term ironclad first came from them. Okay? When we doubted, in English na, when we doubted former President, when former President Islam America then, it came from the Trump government that the two countries will have an ironclad relationship. In English niya, hindi mo. Okay. Yan po. Ulitin ko. Ang nagsabi na ironclad ang ating relasyon ay si President Trump. Nung siya pa ay presidente. Further, experts also think that Trump's Make America Great slogan could also have an impact on the economic policy of the US. Okay. Talagang magkaka-impact. Kasi nung panahon po ni President Trump, ang gasolina namin, only not lower than $3. Kasi he has a policy of fracking, and which was not approved by the Biden administration. Okay? Ang binabantayan natin sa eleksyon sa Amerika ay ang kanilang trade policy declaration. Pangunahin na po natin dito si Trump na nagbigay na po ng deklarasyon na papatawan niya ng
Ay, nawala. Okay. Papatawan niya ng matataas ang bis ang mga ini-import ng Amerika. Yan ang sinatawag natin tariff. It's mostly directed towards China. Tayo sometimes we are excused from tariff because of our what you call them? Negotiations. Okay. So kailangan asikasuhin ni Presidente Marcos na hindi tayo masyadong naapektuhan ng taripa ng US. Kasi we depend also on our trade with US. Na mataas ang buwis na ang mga ini-import, yung binibili ng US sa ibang bansa ay lalagyan niya ng taripa papunta sa kanyang bansa at ito ay kaugnay ng kanyang pangako na make America great again by bringing back jobs to America. We could understand. I could understand. That is the reason of President Trump in imposing tariff po. Para bumalik po ang mga trabahador sa Amerika. What we are also looking forward to in the American polls is the trade policy declaration. Okay? What we are looking for, ina-anticipate nila ang trade policies po. With Trump, he wants to impose higher taxes on everything that America is importing, which is in line with his promise to make America great again. So he wants to do that by bringing back jobs to America. Yan po ang purpose ng tariff. Okay. Hindi tayo masyadong maapektuhan dyan. Kasi mayroon tayong mga kontrata dyan eh. Yung mga preferential treatment po ang tawag dyan. Okay. Ang sabi naman ng ating ambassador, earlier, Philippine ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, said the alliance between the Philippines and the United States would stay strong regardless who wins the US presidential election po. Okay. Yan po ang sabi. Sabi ng ating ambassador, hindi po magbabago. Kaya nun sa aking analysis. Okay. Ang analysis ko nga, hindi sinabi ni ambassador yung because the corridor ng West Philippine Sea is worth 3 trillion. Products and goods pass through, hindi po tayo pababayaan ng Estados Unidos. Kaya wag tayo mabahala. Okay. Romualdez said he talked to both camps of Trump and Kamala Harris and they assured him the foreign policy would be the same. Parehas pa rin ang pulisiya. Yan ang sinasabi ko. Hindi pwedeng ipamigay na lang ang West Philippine Sea sa China kasi kailangan ng United States ang mga goods and products that pass by there. Kaya yung mga fear mongers hindi po alam ang kanilang sinasabi. Analysis ko po yan. Hindi po yan bobong analysis. Kasi even the ambassador thinks that way also. Pero hindi niya sinabi yung dahilan kung bakit. Ako sinasabi ko sa inyo kung bakit. Hindi po yan bobo na analysis. Kasi si mismong ambassador is saying that. Mismong si US ambassador is saying that. And mismong mga experts po ay saying that. Bobo ba ang aking analysis? Kaya hindi nyo ko makukuha sa inyong
pagbabatikos. Gusto niya lang tumahimik kasi ako eh. President Marcos on Wednesday congratulated President Trump. Okay? So, magbasa na tayo. That's the end of our okay, well, that's it. So, hindi daw attend si President Rodrigo Duterte sa Kamara. Naduwag buha siya? Ano sa palagay nyo? Bakit ang tapang-tapang niya ma-attend sa Senado? Kasi marami siyang kalyado doon. Halos lahat ay kalyado niya. Si Riza Hontiveros lang ang sumalungat sa kanya. Di ba? Pero nag-promise siya na attend siya at a later date. Ngayon nagbago na naman ang isip ng ating dating presidente. Anong sa palagay niyo? Tama po ba ang ginagawa ng ating dating presidente na humarap sa Senado pero hindi niya kayang harapin ang Kamara? Kasi alam niya, hindi siya obra siguro sa Kamara. Matatapang din ang mga nito. So, mayroon pong hearing ang Kamara ulit. Mamaya siguro mag-ELS ulit ako. Okay. So, salamat sa mga dumating at magpatugtog tayo ng ating final song. Okay. Courtesy of Jacob Ball. Okay. So, kumusta na kayo dyan? Okay. Napuyat ba kayo at kaantay sa resulta ng US election? I hope not. Ipinitig ko na ang resulta ng election bago magtapos ang ating okay. So, let's play the final song. Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto dahil magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas.
pinakamahalagang ulan. Malinis at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali, mga fake news. Kaya mag-rumento na at magpanungkay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinion mo at may respeto na hindi nagbabasihan dito. At may kantahan pa, kantahan dyan. Sabay Okay, so that's it. Bye-bye po tayong lahat. See you in my next LS. Ano? Hindi ba ako marunong mag-analyze? Boboboa kang kabobohan ba lahat ang sinasabi ko? Okay. So, pagpalain sana kayo ng may kapal at pati na ang iyong mga mahal sa buhay saka mga kapamilya nyo. Boto natin. Let us support GIBO, TEODORO, Rising Flag, Kainaro, Papa B Entertainment, saka si Check Sibilia 11. Sila po ang mga political bloggers na dapat yung pong supportahan. Okay? Bye-bye. Love you all.